Hello mga mare, magluluto tayo ng gabi. Laman ng gabi to. Ayan, lagyan lang natin ng gata. Ano ba yan? Ang hirap. Gata. Ayan. Ayan. Dagdagan natin ng tubig kasi kulang. Ang tawag nito sa amin ay ginatan. Ayan mare, malapit na maluto. Ilagay na natin yung pangalawang gata. Or yung pos, lagyan na natin ng asukal. Pos haluin. Ayan mga mare, luto na ang ating ginataang gabi. Or ginatan. Ginatan to sa amin, tawag sa Bicol. Ginatan. Ulit-ulit yun.